instructions. Don't do anything stupid. Nope. Nani? Why are you running? Why are you running? You have slain an enemy. Here we go. NANI?! Double kill. Triple kill. Ano nga ba yung mga bagong rotation na pwede nyong gawin sa bagong update na to? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin yung iba't ibang rotation na pwede nyong gawin, pati na rin kung paano natin ginamit si Hayabusa as jungler. Kasama na rin dito yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay? Let's go! Simulan muna natin sa laning. Isa sa mga binago sa mga jungle buffs is yung respawn time. Imbis na 30 seconds sila lalabas, 25 seconds pa lang lalabas na agad to. Maliban doon, mas mabagal na lumabas yung mga minions sa mid lane, kaya mas mabilis na kayo magle-level 4 kung magsisimula agad kayo sa jungle. Pagdating naman sa kalaban natin, ganun pa rin yung rotation na gagawin nila, mag-i-start pa rin sa mid yung jungle nila. Maliban doon, kung napansin nyo, tinulungan ako ng Hylo sa unang buff. Dahil nga hindi gagana yung mask niya hanggat hindi ako nagkakaroon ng gold, kaya mas magandang tulungan kayo agad ng mga tank nyo para mas mabilis mapagana yung mga mask nila. At kaya naman tayo nag-start sa red buff dahil nasa taas yung XP lane. Sunod na kailangan nyo tandaan sa update na to, imbis na 3 minutes lalabas yung turtle, 2 minutes pa lang lalabas na agad yon. Pwede na tayo makakuha ng hanggang 4 na turtle, ang pagkakaiba nga lang mas makunat na yung mga turtle ngayon. At dahil sa top lane lalabas yung turtle, kaya mas maganda mag-start sa red buff. Pero kung sakaling sa bottom lane lalabas yung unang turtle, pwede tayo mag-start sa blue buff. Makikita nyo dito, wala pang 1 minute and 30 seconds, level 4 na agad tayo. Kaya ibig sabihin, dapat mag-take advantage tayo doon. Kailangan na nating palagan agad yung kalaban hanggat hindi pa sila level 4. Makikita nyo dito dahil hindi pa nakukuha ng Gusion yung red buff niya at na-delay siya ng mga kakampi ko kaya hindi pa siya level 4 agad. Ibig sabihin, dapat subukan na natin siyang patayin. Tara, tara. Uy, lumagpas ako. Lumagpas ako. Nice one. At dahil napatay natin yung Gusion within 2 minute mark, ibig sabihin pwede na tayong kumuha agad ng turtle. Kailangan nyo tandaan, gaya ng sinabi ko kanina, mas malaki na yung defense ng mga turtle. Kaya ibig sabihin hindi ganun kadaling kunin yon. Mas maganda na subukan nyo muna makipag teamfight sa red at blue buff ng kalaban bago kayo mag turtle. Dahil nga isa pa sa mga binago sa buff, imbis na 2 minutes yung tinatagal ng buff, 75 seconds pa lang wala na agad kayong buff. At hindi agad magre-respawn yung mga buff na yon. 90 seconds pa bago mag-respawn ng isang buff, so ibig sabihin 15 seconds kang walang buff. Ginawa to para mas madali kang makabawi kung sakaling in-invade yung buff mo. Tayo natin mawala. Hindi lang ito yung rotation na pwede nyong gawin sa update na to. Possible din kayo mag 1-2-2 or mag-invade direkta sa kalaban, depende sa magiging lineup nyo. Kung mapapansin nyo, kumuha ako ng player na nagma-marksman side lane. Dahil nga, mas mabilis na mawala yung mga buff. Tingin ko mas maganda kung dalawang hero na yung kukuha nun. Dahil nga, mas malambot na yung mga jungle buff kapag tumatagal yung laban. Tapos mas lumit na yung bigay na gold at XP ng mga buff. Kaya mas maganda meron kayong marksman na aasahan pagdating sa pagpa-farm. Kahit wala silang jungle item, mas madali na nila makukuha yung buff kapag pwede na silang sumama sa teamfight. Pagdating naman sa paggamit kay Hayabusa, ito yung emblem na gamit ko sa laro na to. Assassin emblem na may movement speed, physical pen, tsaka killing spree. Baba tayo, baba tayo. Hintayin mo mag-dash bago ka mag-SS, Hylos. Ako Ayun na. muna papakita. Uy, nag-dash na. Ayun, nag-dash na. Uy, swerte naman nun. Napunta ako sa At kung gusto mong matutunan yung iba't ibang skills ni Hayabusa, pwede mo panoorin yung mga Hayabusa guide na ginawa ko. Wala namang binago sa mga skills niya, ang kailangan mo lang ibahin is yung rotation mo. At dahil nga mas mabilis tayo mag-rotate kaysa sa Gusion, kaya makikita nyo mas mayaman pa yung mga side lane nila kaysa sa Gusion. At kung hindi mo mamatay yung nasa gold lane nyo, siya dapat lagi ang pinakamayaman. Kahit di na ako mag-ano, no? Pumasok yung Pasok yung Khalid. Ano na? Ano kaya maganda? Kahit di na ako mag-demon shoes. Oo. Ano naman yung mana? Ano kaya maganda yung boots? Defensive o yung... Defensive ka na lang kung ayaw mo ma-burst.
Turtle tayo, turtle. Malaki na yung naging lamang natin sa laro na to, kaya ibig sabihin pwede natin makuha yung mga turtle. Isa sa mga paraan para hindi makabawi yung kalaban, dapat kunin nyo ng kunin yung mga turtle. At dahil nga 4 na beses nang pwede kunin yung turtle, kapag lumamang kayo sa early game, mas nahihirapan na makabawi yung mga kalaban. Nabubuli ko yung bro na. Lo. Di abot. Turtle na ako. Back tayo. Ingat kayo, turtle na lang, turtle. Akin na yung red ah. Bigay sa'yo ni Red. Revitalize na. Uy, meron pala. Pala dun. Okay, kuha lang akong blue ah. Pagdating naman sa item build, ito yung item build na gagawin natin sa laro na to. Pinalitan ko lang yung boots kasi hindi naman tayo basta-basta mahuhuli ng kalaban. At yung dalawang huling item, pwede niyong palitan yung depende sa sitwasyon. Palaga mo na yan, Tamos. Kalahati buhay. Hindi pa nagre-red. Dahil sa viewers. Kailangan sa 247 viewers. Patay na yan. Nice one, uyo ko target. Hindi pa nagre-red Nice yan. one, nice Sa one. baba, dito sa baba yung Cupra. Sige, baka na ano, Nixo baka na lang. Dalawa yan eh. Ito pa. Sa akin, sa mid pa yung Bruno. Makapatay ko pa sa akin. Basag tayo sa mid. Ay, kunin natin. Baba ako mid. Napilitan ako mag-ulti. Sorry. Kailangan kitang iwan. Sorry. Kailangan ko siyang iwan kasi mamamatay ako pag bumalik ako. Diyan yung sa mid yung Bruno. Diyan sila. Tara, yung mid naman basagin natin. Wala pa akong blue. Bababa yung Cupra. O baka nandyan sa bush sa mid. Nandyan sa mid. Wala akong blue. Tapos turtle tayo. Kaya ata natin kumuha dito. Laki pala ng pera nyo. Lamang tayo dyan. Tara, May tara. rebit ako. Subos ata ito. Ba't di ka man na pumalag, wala kasama. Uy, mag-isa ka pa lang Sige, dyan. okay lang. Nandiyan dyan lahat. Nandiyan dyan lahat. Ah, Di pa buo yung ano ko. Abot. Tara, atras na. Huwag natin pilit. Abot. okay. Sige. Ba't di ka man na pumalag, wala. Tara, kunin natin turtle na sa top na yung Bruno. Sige lamang tayo dyan. Patay na yan. Uy, ay mag-ulti. Ganun. Nastan ako. Sorry. Akin. Busay yan, Nixo. Pati ako. Patay. Nice one. Patay ako. Tulong. Buhay pa palag. Nice one. Nice one. Salamat. Maraming salamat. Nice. Nabul ba? Kaya mo ata yan, no? Baka pa kayo sa ano? Sa Hylos. Ay, yung Khalid oh. SS. Pwede pala. Nice one. Red mo, Nixo. Okay. Clear Patay ko na. lang. Basag mid muna tayo. Ay, Basag mid. wala. Basag yun eh, mid. Basag na mid. You destroyed a turret. Pinasok niya. Tulong ba ako dyan? Malalim yan eh. Ay, sayang. Hindi masyado. Magkakablo sila. Narasitin ko lang sana eh. Yung Bruno nakaka-farm. Papatayin natin yung Bruno mamaya. Yun lang priority target natin. Tara, nasa bush. May Durance ba tayo? Sakit. Tayo muna natin yung Durance ng Parsa. Wait lang, wag ka papalaga. Wag ka papalaga. Pagpasok. Wag muna. Wag ka muna. Kulang tayo. Gigi. Tulungan niya. Yung malambot yung ano yun ko eh. Lang, di mo na lalabas kasi di ko sila nakikita. Fusion ng ayan. Pa-top side sila.
Nasa mid. Pinasok yung parsa. Ingat ka. Tara. Ito, Dito. nasa mid sa Dito lang sa Kaya bush. Khalid, pa-backup Ayaw kami. niyo. Pa-backup kami, Khalid. Nihuli ako ng ano. Patay natin to. Iwalay sila. Patay na yun. Nice one. Tara, habol. Bruno tayo, Bruno. Ubus na yan. Ito pa. Oh, Nakita ko. yun lang. Tayo sabi. Doon ako nalungkot. Lord na. Basag. Dito na tara. Or i-end dyan na. Di pa ata kaya, walang minions. Sabi sa inyo, Lord na lang. Ako na lang, Third tower sa top kaya. Tatalon yung Cupra. Mid pa. Mas malakas pa din si Kuya, guys. Ang galing daw ng highlights natin. Kuya pa din. Lord tayo para secure, ano? Tara, Lord. Kunin ko muna yung buff nila. Queen swing. Parang Tulong muna dito. Akin na lang yung blue. Hindi ka naman Ano to? Last Lord tayo. Pwede nyo na simulan yung Lord. Ito na Magbubulang ako, ako. saglit. tangkin nyo to. Ano mga Khalid. Ayun, ba't ka mo? Teka lang, tara. Ano ako? Ikaw na lang, Khalid. Indus kaya akong fire to. Khalid, ikaw na lang ayaw mo. Hindi ka ba naka-open, ano? Speaker. Khalid. Kita yan. Rinig ka niya. Hinihintay lang niya yung ano. Ayun o. Naghihintay lang yan dyan. Ayoko Wala rin tayo mag-vision. Tama lang yun. Nakuha ko na. Wait ako. Ito pa. Bruno. Improve na. Kahit sino. Boys, Bot natin. Yan, sa likod ako. Nandito yung Bruno. Tapos na ata. Kaya na end. Bruno na lang yan. 10 seconds. May repeat pa ako. Isang burst ko lang to. Antayin natin, Lord. Wait lang. Hintayin natin Lord. Ayan na. Tara, push tayo. Bruno muna. Kahit hindi na. Nasa akin yung Tong. Nice one. Ako na mag-end. Nice. Nice one. Sana marami ka natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan kong gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.